Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ni Primo, na anak ni Mama Initay. Taong 1994, Makato, Aklan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang ganap na singiw na itong si Primo. Nag-iisa na lamang din siya sa buhay at patuloy niyang sinusunod ang adhikain ng isang singiw. Ayon kay Primo, na noong mga panahong yon, bilang na lamang sa daliri ang mga singiw. Dahil sa iisa lang ang pwedeng pagmanahan ng kakayahang sa bawat henerasyon, kaya umabot sa ganoong bilang ang mga singiw. Ang iba kasing naging singiw ay bigong maipasa ang kanilang aral sa kadahilanang namatay ng maaga ang kanilang anak. Kahit medyo may edad na itong si Primo, ay maingat itong pumipili ng magiging ina ng kanyang supling. Nais niyang magkaroon ng asawa na siyang tatanggap sa kanya at sa tradisyong kanyang kinagisnan. Sa pagkawala ni Mama Initay ay naging matatag si Primo sa kanyang buhay. Sa pagdaan ng mga buwan ng kanyang pagiging ganap na singiw, ay meron siyang nahatulang tao. At isa na dito ay ang lalaking nagngangalang Bentong. Ayon kay Primo, kaya nagawa niyang hatulan ng kamatayan ang lalaking yon dahil sa labis nitong kapintasan sa kanyang kapwa. Maging siya ay hindi nakaligtas dito, kaya hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Ayon kasi kay Primo na, ang mga singiw ay palaging mainitin ang ulo. Maihahalin tulad mo ito sa taong merong baril, pero walang lisensya. Animoy sa bawat konting alitan lamang ay magagawa nitong pumatay. Ang kagandahan lang sa aral ni Primo, kaya nitong pumatay nang hindi gumagamit ng dahas sa kanyang biktima. Isang araw, habang naglalakad si Primo pabalik sa kanyang bahay, ay merong humablot ng supot na kanyang dala. "Hoy! Ano ba?" Gulat na wika ni Primo. Bakit, may gagawin ka? Sige, magsumbong ka sa nanay mong kinain na ng lupa. Pangaasar ni Bentong. Habang tumatakbo itong si Bentong, pansin ni Primong lasing ito. Gawa ng pasuray-suray ito sa daan habang tumatakbo. Matapos marinig ni Primo ang sinabi nito, pinili niya munang huwag nang sumagot. Biglang sumimangot ang kanyang muka, pero ang kanyang katawan ay nananatiling kalmado. Hindi si Primo yung tipo ng tao na makikipag-away ng pisikalan sa kanyang kapwa. Kasi kung hindi ninyo na itatanong, di naman gaanong kalakihan ang pangangatawan ni Primo. Patpati nitong tao, pero medyo may kataasan. Habang inaasar siya nitong si Bentong, ay nananatiling hindi kumikibo itong si Primo. Hanggang sa dumating ang pagkakataong napadaan ng mga barkada ni Bentong na siyang umawat dito. Ang mga umawat kay Bentong ay pansin ni Primong hindi makatingin sa kanya nang sa hindi malamang dahilan. Rinig na rinig pa ni Primo ang sinabi ng isa sa mga barkada nito na, "Uy Bentong, nababaliw ka na ba? Di mo ba kilala kung sino yung pinagtatawanan mo? Si Primo yan. Anak yan ni Mama Initay." "Naku ka Bentong, oo. Pag nagkataon, ikaw na ang susunod na paglalamayan dito sa ating baryo." Paglalamayan? Walang nakuhang aral yan. Tanging babae lamang ang maaaring pasahan ng ina niya ng kanyang kakayahan. Ngayong wala ang kanyang ina, makakaganti na tayo sa mga pinaggagawa ng nanay niyan.
Sagot naman ni Bentong. Dahil sa narinig ni Primo ang pangalan ng kanyang ina, kaya hindi na niya napigilan ang kanyang sarili. Dali-dali siyang lumapit sa kinaroroonan ni Bentong at kinuha ang supot niyang dala. Nagkakamali ka ng inaakala. Wika ni Primo sabay lakad ng papalayo. Dahil sa sinabi ni Primo ay biglang natigilan maging ang mga barkada ni Bentong sa kanilang ginagawa. Ang hinahawakan nilang si Bentong ay tuluyan ng nakawala dahil sa biglang natigilan ang mga ito. Animoy nakarinig sila ng boses ni kamatayan nang nagsalita na si Primo. Kasabay ng paglakad ni Primo ng mabilis, ay agara namang paglayo ng magbabarkada. Di na ito naririnig ni Primong nag-uusap noong mga oras na yon. Imbis na maging masaya ang pagkain ni Primo noong gabi, ay naging malungkot ito at napuno ng puot. Matapos niyang kumain ay siya namang paghalik niya sa bertud na ipinamana ni Mamay Nitay. Ang 3 ginintoang buhok din ni Primo ay dahan-dahan niyang tinanggal sa kanyang ulo. Habang hawak-hawak niya ang bertud at ang buhok ng tikbalang, ay nag-usal siya ng pagtawag sa mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumitaw sa harap ni Primo ang mga tikbalang na nasa kanyang pangangalaga. Ganun pa din ang itsura ng mga ito noong masilayan niya itong kinakausap ni Mamay Nitay. Paglalarawan ni Primo sa demonyong lumitaw sa harapan niya ay halos kasing laki lang ito ng isang ordinaryong upuan. Kulay pula ang balat nito at napapalibutan din ng maitim na usok ang buong katawan nito. Nagliliwanag ang mga mata at merong nagsisitalasang mga pangil. Segundo lang ang itinagal ng demonyo, gawa ng limitado lang ang pagtawag dito ni Primo. Sa oras na makita niyang ngumisi na ang demonyo, ay yun na ang hudyat ng kanyang gagawing pambabarang. Nang makahingi na ng permiso si Primo, ay siya namang pag-uumpisa ng kanyang gagawing ritual. Hindi niya gagamitin ang maitim na buhangin, bagkus ay ang mga malalangaw na insektong nanggaling pa sa lugar ng kanilang gabay. Sa gilid ng pinagkakainan nila Primo ay merong maraming tumpok ng kawayang sisidlan ng insekto. Pinili niya ang malalangaw na insekto upang ito ang magbigay ng sakit sa kanyang bibiktimahin. Napakalaki ng mga langaw na nasa loob ng kawayan ayon kay Primo. Halos kasing laki na ito ng 5 barya kung iyong susukatin. Kulay lila at itim din ang katawan nito na siyang senyales na hindi ordinaryong insekto ang ginagamit niya sa pambabarang. Maaaring matawag ng albularyo ang wisyo ni Primo sa kanyang biktima, pero hindi ito magagawang saktan ang kanyang kaluluwa dahil sa insektong pumoprotekta sa kanya. Ang insektong yon ang isa sa mga makapangyarihang sandata ng mga singiw. Dahil sa mga ganoong kakayahan nila, kaya tinawag silang isa sa mga pundasyon ng mga mambabarang. Nang makuha nito ang sisidla ng insektong kanyang gagamitin, ay doon na nag-umpisang mag-asal baliw itong si Primo. Makikita mo, Bentong. Makikita mo. Ipapalasap ko sa iyo ang panandaliang karanasan mo sa impyerno. Walang kapatawaran ang ginawa mong pagdamay sa namaalam kong ina. Dahil ni minsan ay hindi mo ito nagawang makilala. Ang pagiging mangmang mo ang magdudulot ng iyong kamatayan. Lasapin mo ang aking puot at galit ng 1 buwan.
Nanginginig na wika ni Primo habang hinahawakan ang insektong kanyang pakakawalan. Nang makalapit na si Primo sa kanilang kusina, ay biglang nag-init ito ng isang maliit na kawa. Matapos itong initin ni Primo, ay nilagyan niya ito ng langis na merong mga ugat ng puno. Sa bawat paghalo ni Primo ng kanyang niluluto, ay ang pag-uusal nito ng pakain para sa kanyang gagamiting insekto. Nais ni Primong mas palakasin pa ng maigi ang mahika negrang binabalot niya sa kanyang mga insekto. Nang makita na niya ang mukha ni Bentong sa kawa, ay yun na ang naging hudyat upang gawin na niya ang pangalawang hakbang sa kanyang pambabarang. Dahan-dahan siyang naglakad pabalik sa kanyang silid habang hawak-hawak ang kawayan at nag-uusal. Nang tuluyan na niyang marating ang kanyang silid, doon na niya ipinaghiwalay ang bertud at ang buhok ng tikbalang na kanina niya pang hawak. Paglabas ng insektong kanyang gagamitin, ay ipinahid niya dito ng dahan-dahan ang bertud ng demonyo at ang buhok ng tikbalang. Matapos niya itong gawin, inilapit niya sa kanyang muka ang kanyang papaliparing insekto. Parusahan mo ng insulto sa iyong dating Panginoon at sa pangkasalukuyan mong pinagsisilbihan. Huwag mong hayaang makahinga ng maluwag at ipalasap mo sa kanya ang sakit na ni minsan sa buong buhay niya ay hindi niya pa naranasan. Kainin mo ng dahan-dahan ang baga ni Bentong bago ang atay. Sirain mo ang lahat ng dinaraanan ng kanyang dugo upang mas lalo pang maging kapangi-pangilabot ang kanyang mararanasan. Parang baliw na wika ni Primo sa kanyang insekto. Matapos niya itong bigyan ng misyon ay dahan-dahan niya din itong pinakawalan sa siwang ng kanyang silid. Isipin niyo, 3 insekto lamang ang pinakawala ni Primo noong mga oras na yon. Paano pa kaya kung ang lahat ng insektong nasa kawayan ay pinakawalan pa niya? Ano kaya ang magiging kahihinatnan ng taong mabibiktima nito? Nang tuluyan ng makawala ang malalangaw na insekto, ay siya namang pagbalik ni Primo sa dati niyang wisyo. Muli niyang tinawag ang tikbalang upang magabayan ang insektong kanyang pinalipad sa paglalakbay ng mga ito. Matapos makapagbigay ng utos si Primo, kasabay nito ay ang paglaho ng mga tikbalang sa kanyang harapan. Dahil sa ginawa ni Primo ay agad din siyang nakatulog dahil sa pagod. Kinaumagahan, napagpasyahan ni Primong maglakad sa kanilang baryo. Nais niyang hanapin si Bentong at tingnan ang kalagayan nito. Pagdating niya di kalayuan sa bahay nila Bentong, ay bigla niya itong nakitang nakaupo sa labas ng kanilang bahay habang naghahabol ng hininga. Pansin din ni Primo ang San Benito nitong kwintas na siyang labis niyang ikinatuwa. San Benito? Pasensya ka na, Bentong. Hindi ka matutulungan yan. At saka pansin ko ring, patay ang iyong medalyong San Benito. Mabuti sana kung buhay yan. Baka hindi pa kita malapitan. Bulong ni Primo sa kanyang sarili. Matapos niya itong masilayan ay agad din naman siyang lumisan at bumalik sa kanyang pamamahay. Doon ay masayang naghintay si Primo sa mga susunod na mangyayari sa katawan ni Bentong. Ayon kay Primo na ang mambabarang at ang insekto nito ay merong matinding koneksyon.
Lahat ng ginagawa ng insekto ng mambabarang sa loob ng katawan ng biktima nito ay ramdam ng mambabarang na siyang kumokontrol dito. Maging ang sigaw at pagnanangis ng biktima ay rinig na rinig din ng mambabarang. Pagsapit ng hapon ay biglang nakarinig si Primo sa kanyang tenga ng pagsigaw ng isang lalaki. Alam ni Primong si Bentong na ang sumisigaw noong mga oras na yon. Sa bawat pagsigaw ni Bentong ay siya namang paghalakhak ni Primo na para bang nasisiyahan ito sa kanyang ginagawa. Paglipas ng gabi, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay nadapo si Primo sa kinaroroonan ni Bentong. Meron siyang nakitang isang tao na nasa harap niya na halos hindi niya maaninag ang muka nito. Sino ka? Sino ka? Magsalita ka! Wika ng lalaking nasa harapan nito. Marami ding nag-uusap sa lugar na yon ayon kay Primo. Ikaw, sino ka ba? Yabang nito ah. Sagot naman dito ni Primo. Ganun ah. Alam kong hindi ka kakanta kung wala kang musika. Hayaan mo. Magbabago din yung asal mo kapag naparusahan na kita. Sagot naman ng lalaki. Matapos yan ay biglang nakakita si Primo ng isang ginintoang sibat na hawak nito. Agad niya itong itinusok sa kanyang hita na siyang labis niyang ikinatuwa. Imbis na magsisisigaw sa sakit si Primo, ay kabaliktaran ang ipinakita nito. Aray! Ang sakit naman yan, Manong. Napakasakit. Pang-iinsulto ni Primo. Dahil sa sinabi ni Primo ay biglang napatigil ang lalaking tumarak sa kanya ng isang nagliliwanag na sibat. Halos hindi ito makagalaw nang marinig niya ang sinabi ni Primo. Manong, may problema ba? Huwag niyo na akong saksakin yan. Dahil mas malalim ng dihamak ang aral ko kesa sa taglay ninyo. Kita ko ang mukha mo, Manong. Kitang-kita. Di ka ba naglagay ng sabulag o sadyang ordinaryong sabulag lamang ang karga mo? Dagdag pa ni Primo. Ano ka? Demonyo? Gulat na tanong ng lalaki. Hindi ako demonyo. Ang demonyo ay yang pinagagaling ninyo. Sagot naman ni Primo. Matapos nitong sumagot ay tuluyan na nitong binawi ang kanyang wisyo na nakasapi kay Bentong. Kasabay ng pagdilim ng paningin ni Primo ay siya namang pagmulat ng kanyang mga mata. Nakita niyang napakadilim na sa kanyang higaan, kaya ninais niya munang magsindi ng sirilya. Habang nag-iisip si Primo sa kanyang higaan, ay panay ang pagngisi nito. Animoy napakasaya ni Primo sa mga kaganapang kanyang naranasan. Ninais ba talagang nakawin ng matandang yon ang wisyo ko? Habang ako'y natutulog? Napakababa naman ang aral niya at pumapatol siya sa taong nagpapahinga. Wika ni Primo. Matapos nitong makapagwika ay biglang lumitaw ang demonyong nangangalaga sa kanyang bertud. Nakangisi lamang ito kay Primo at agad din namang naglaho. Di kasi nakakapagsalita ang demonyong yon ng lengguwahe ng tao. Kinaumagahan ay biglang pumunta sila Bentong sa pamamahay ni Primo. Kasama nito ang lahat ng kanyang kamag-anak na siyang labis na ikinagulat ni Primo. Kumakatok yon sa kanyang bahay pero hindi niya ito pinagbubuksan.
Pagsapit ng hapon ay ganun pa din naman ang nangyari. Primo! Lumabas ka dyan! Alam naming nandiyan ka! Wika ng isang lalaki sa labas ng bahay niya. Di muna ito pinagbuksan ni Primo, gawa ng pinili niya munang magmarka ng proteksyon para sa kanyang sarili. Itinali niya rin ang 3 ginintoang buhok ng tikbalang sa kanyang kamao at binendahan ito. Dahil sa ginawa ni Primo ay mabibigyan siya nito ng lakas ng isang kalabaw. Mas maigi nang humingi ng lakas sa kanyang mga mutya upang maging handa sa anumang hindi kaaya-ayang pangyayari. Ang ikinakabahala kasi ni Primo noong mga oras na yon ay baka dumugin siya ng mga kamag-anak nito. Pagbukas ni Primo ng pintuan ng kanyang bahay, ay bigla itong nagwika ng, "Di nyo ba nakikita ang paglubog ng araw? Ano ba ang pakay nyo? Pakibilisan dahil marami akong ginagawa." Wika dito ni Primo. Ikaw ba ang may gawa ng karamdaman ni Bentong? Galit na sagot ng ama ni Bentong. Ako? At anong pakialam ko sa anak mo? Kahit tanungin mo yan, wala akong ginawa dyan. Nananahimik ako ditong namumuhay kaya kung pwede, huwag kayong maglikha ng gulo dito. Dahil kung hindi nyo susundin ang gusto ko, mapipilitan akong gumamit ng dahas. Galit na sagot naman ni Primo. Dahil sa sinabi ni Primo ay hindi na nakapagtimpi ang ama ni Bentong. Pagsugod sa kanya nito, ay inundayan siya nito ng mga suntok na siyang agaran naman niyang sinalo ng kanyang muka. Habang sinusuntok si Primo ay nakangisi lang naman yon na tila ba masaya ito sa ginagawa ng ama ni Bentong. "Umalis na kayo!" Sigaw ni Primo matapos nitong tanggapin ang lahat ng pananakit ng ama ni Bentong. Ang tanging ikinagulat lamang ng mag-anak ay walang tumulong dugo sa mukha ni Primo kahit inundayan na ito ng napakaraming suntok. Matapos nitong maibuhos ang kanyang galit, ay bigla rin itong nilisan ang pamamahay ni Primo. "Maraming salamat! Dahil sa sakit na ibinigay mo, ay naramdaman kong buhay ako!" Sagot naman dito ni Primo. Hindi na niya ginawang gumante, gawa ng ramdam niya ang pagmamahal nito sa kanyang anak. Lumipas ang ilang linggo, at doon na unti-unting iniinda ni Bentong ang kanyang karamdaman. Bigong-bigo na ang albularyong tumutulong sa kanya, gawa ng hindi nito kaya ang itinanim ni Primo. Paglipas ng 1 buwan, ay siya namang paglabasan ng mga maliliit na linta sa daanan ng ihi ni Bentong. Ayon kay Primo, na ang mga lintang yon ay naging anak ng mga insektong kanyang pinakawalan. Nang namatay na si Bentong, ay ang pagbabalik naman ng mga insekto ni Primo sa kanyang pangangalaga. Maraming maliliit na uod ang gumagapang sa bangkay ni Bentong noong namatay ito. Ang mga uod na yon ay naging anak din ng insektong pinakawala ni Primo. Dahil sa pagkawala ni Bentong, pinili na lamang na manahimik ng kamag-anak nito. Si Primo naman ay nananatili ding tahimik sa kanyang tahanan, na tila ba wala itong nagawang karumal-dumal na krimen. Iniilaga na din noon si Primo sa kadahilan ng ramdam ng mga taong naninirahan sa kanilang baryo ang aral na ipinamana kay Primo ni Mamay Nitay. Okay, grabe, episode 1 pa lang sobrang angas na. Paano pa kaya yung mga susunod na episode, di ba? So, kita-kits tayo sa episode 2.
Salamat.